Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. So ating recipe ngayong araw na ito ay chicken turbo with rosemary marinade mix. So dito po tayo ay gumamit ng McCormick rosemary chicken marinade mix. Para po sa complete ingredients, check lang po ating description box. Then after cooking for 1 hour sa turbo broiler, tapos na po ang ating recipe. So kami po ang kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. See you in our next video.